Okay, so yan ang Jones Bridge papunta ng Chinatown, Binondo. Papunta sa Hongkong, no? Okay, so ngayon ito yung Jones Bridge along the crossing the Pasig River. At meron ditong daan papunta sa ilalim ng bridge. Subukan natin mag-cross under the bridge. So ang oras natin ay around 6 p.m. 6:10 p.m. That's about sunset. Maybe lagpas na ng sunset. At yung ilalim ng bridge, it's kinda safe naman. Right? Under the bridge. Medyo madilim lang, walang ilaw pa. Okay? Yan. May ilaw naman. So to cross the bridge, no? Ito yung pwedeng daanan. Okay? So, ayan. Then after that, yung bagong Pasig River Esplanade. Okay? So, yan. Nakailaw na ang mga Pasig River Esplanade sa maganda ng tignan sa gabi. Right? Sa likod ko yung Jones Bridge. Bakit? Ito yung bagong renovated na Pasig River Esplanade. Daming tao, grabe na, no? Dumog. Okay, sana magpapagpapicture tayo ng maayos. Mako tayong spot para pag-picturean, no? Pagalingan na. Sa gilid, ayan yung mga nagpapandango sa ilaw. No? Yung candles sila, siyempre ano na yan, electric na yan. Pero imagine, okay, ganda, no? Sa kanan yung ating post office, yung nasunog. Okay, mahaba-haba yan. Ang daming tao, grabe. No? Daming tao. Mahaba pa yan. Papunta sa Quezon Beach. Papunta sa Quiapo. No? Ito yung Piatti sa likod. Piatti University. At ito ang ating Pasig River. That's the okay. Tayo ngayon ay nasa ibabaw ng Jones Bridge. Ito yung Pasig River Esplanade. Okay, and then paning, no? Ito yung entrance ng Jones Bridge from Arroceros. And then Jones Bridge continues, no? Papunta sa Binondo. Okay, ito yata yung radyo sa Jones. We are on Jones Bridge, papunta sa, I think, Quintin Pereira Street, papunta sa gate na. Panahon tayo yung order nito. Jones Bridge. Okay, and gate to the Binondo. Kain tayo. So again, panning to the Pasig River. At ito yung ating bagong Pasig River Esplanade sa likod ng post office. Right? Ito yung Piatti University. Okay? Then dumadaan yung LRT-1 papunta sa Carriedo. And then ito yung post office. Sa likod niyan yung Lawton